Hello! Walaan naman na kami. Dito kami sa bahay. So, ayan. Update lang dun sa bahay namin. Ayan. Ito, nandito tayo ngayon sa kwarto ko. Medyo buo na siya. Tapos may, ano tawag dito sa ganito, ma? Masilya ba? Ayan, may masilya na yung mga kwarto. Pati yung baba. Yung sa baba, ongoing pa sila. Pero, most parts ng bahay is almost done na. I mean, yung sa masilya nga. So, mamaya, magtutur ako kasi medyo maingay pa. Nagdala kasi kami ng merienda para dun sa mga gumagawa. Nagdala kami ng lomi. So, medyo maingay pa sila. Try natin mag-video kasi naiya ako yun. Ayun. Pero so far, ito na yung progress ng bahay. Tapos may bubong na din siya. Ayun. Oh, diba? May bubong na. And later, mag-tour tayo. Hello. So, ayun. Magsasakat kami ng bintana kasi magta-try kami mag-canvas if magkano yung aabutin if magko-Korean lights kami. So, andito ulit kami ngayon sa bahay. Tapos, ito na yung current progress. So, nandito ako ngayon sa kwarto nila mama. Ayan, yung mga bintana na. Bintana 1, bintana 2, tapos 3. Tapos, yung part na yun yung magiging walk-in closet ni mama. Pero, soon magiging akin yan. Tsaka lang. Ayan, sobrang laki ng kwarto nila. Tapos, dito tayo. Paglabas. Ito na yung CR sa taas. Yan, nagta-tiles na. Tapos, ito yung isang kwarto. Yan, di pa nakakabit yung pinto. Pero dito sa kwarto ko, meron ng pinto. Ayan. May front door na kami. Ayan, ito yung sa labas. Yan. Ito tatanggalin tong poste kasi pangit. Sa gilid. Sa gilid. Medyo malaki pa yung space. Yan. So, ayun yung pinto ng lights. Pintana ng sala. Hi guys! Back with our bahay update. So, nandito kami ngayon sa bahay. Surprisingly, nandito ko ngayon sa kwarto. Gawa na yung walk-in closet ni mama. Ito. Ayan. So, hindi pa siya tapos. Pero, ayan, nakaporma na yung cabinets nila. Tapos, ayan, kompleto na din yung tiles. Tapos, dun tayo sa CR. Ito yung CR. So, ayan, ginagawa pa siya. Tapos, ito yung hagdan. Hindi pa din siya tapos. And then, ito yung isang kwarto sa taas. I think gagawa nila to ng cabinet. Kaya may mga nakaabang na kahon. And then, dito sa kwarto ko, meron ng cabinet. Yan. Tapos may tiles na din siya. Yun sa baba, kompleto na din yung tiles. Ang kulang na lang, cabinet sa kitchen. Yung banyo, okay na din. Tapos, ang pinakaano na natin dito, yung pintura. Tapos, yung hagdan. Tapos, I think tapos na. So, hopefully by October, makalipat na kami. I'm so excited. Few more days bago maglipat. Ito yung door.
just want to say na ito na yung magiging last video natin for the buy updates kasi magsa-start na kami maglipat. So, ayun, finally, tapos na yung bahay. So, lilipatan na namin siya. I'll try na ba-document pa din yung magiging journey namin from the blessing sa paglilipat ng mga gamit, pagbili, ganyan. So, ayun, just want to take this opportunity lang din to thank my friends na talaga namang napaka-supportive kasi yung iba dyan nagchat pa sa akin na, Sai, kamusta na yung bahay nyo? Ano nang itsura? Ano nangyari? Nasa na yung video mo? Ganyan-ganyan. So, ayun, thank you sa inyo guys and I hope na inspired din kayo kasi yung iba din sa kanila nagchat talaga na paano yun, nag-a-ask kung paano naging process no, sa pag-a-apply namin ng loan sa pag-ibig, ganyan, kasi they're planning na din na to do yung ganong step. So, ayun, push nyo yan guys and again, thank you so much for the support and I hope i-support nyo pa rin yung mga next video. So, yun lang, stay safe, bye!